Yo, what's up mga bossing? Ito na nga, main event. So, jumbo size, brown versus tigre, no? Parang derby size pa yung pagka-brown, no? Jumbo yan mga boss, XL size. So, ito mga bossing, kampihan na to, no? Itong tigre na itim medyo makapal talaga. So, never na laban to 2 weeks. Niladala ko ulit to, walang kapares. So, game. Tignan nyo gaano kakapal to. Kung pinanipis mo yung kaha na ito mga bossing, derby size talaga. Malaki-laki to. Kaso, pang hakbite yung kaha niya, no? Medyo nilagyan ko ng kaha. Pero, kaya pa to pang derby size. So, habulin lang, no? Panipisin lang siya, yung kaha niya. So, nasa inyo mga boss, dito ba kayo sa brown na to, no? Brown yan. Or dito sa tigre. Sobrang kapal talaga nitong tigre na to. No? Pero medyo semi malagkit yan sa mga boss, no? So, yan talaga galaw niya. Pero tignan nyo pag pinaakyat natin yan. Maliksi yan mga boss. Tignan nyo paakyatin natin. Whoop. Parang goma pa rin, no? Pag-akyat. So, sa stick to, mabilis to mga boss. Sa kamay lang kasi medyo alerto na, no? Gusto nang lumaro. So, yan, kampihan tayo mga bossing. Bitaw na natin. Mabilis ang laban lang to. MG. Tigring itim versus brown na mahaba. Pang! Unang kagat agad. So, hindi klaro, no? Talagang pusuran to. Gantihan lang. Palamang halos dikit lang. Okay, laglag yung brown. Bumalik yung brown mga boss. Okay, medyo naantakan siya ng tigre, no? Napakagatan siya. Kumbaga sa ano, papitik ng tigre na itim yun. So, tatakbo ka ba brown? Hindi nakaikot yung brown, no? Pang! Hinantak sa likod. Op! Pusod dyan. Likod versus pusod dyan, mga boss. Aray ko po. Malalaking gagamba kasi to, no? So, kahit sandali lang. Kahit segundo lang nakagat. So, tignan nyo, nakakagat din yung brown kasi yung puwet ng tigre nakatabingin ganun. Pero, yun, alam naman natin yan pag ground game lamang yung may kaha. So, yan, drag game sila mga boss. Nakapatong yung itim na tigre sa likod ng brown. So, hinto, matik yan. Alam natin yung lahat yan. Pag nakakagat yung tigre na itim, tapos huminto yan, hahatulan agad natin yan mga bossing, no? 1, 2, 3, nakakagat. Hindi nakagat, win-lose. So, ganun kabilis, no? So, yan mga bossing. Inwas ako sila. After 2 minutes siguro to. O kahit parang segundo lang. Ano lang. 1 minuto. Ayan na. Nahanginan na mga boss. Patay talaga silang dalawa. Ang laki ng sugat din ng tigring itim sa pusod. Yung payat naman mga bossing. Alam natin saan tama yan. Pusod sa likod yan mga boss. So, sana na-enjoy nyo. Talaga, wasak. Pero na-declare natin panalo yung tigre. So, yun lang. God bless you all.